Ayan, Hapitan again. For today's video guys, magpapak ako ng aking mga para sa aking Christmas giveaways. Ayan. I'm with my daughter. Magpapak kami kasi mayroon kaming Christmas party na gagawin after ng simba sa Pasko. And then, ayun. Papak ako para ipamimigay ko sa kanila. Ayan. Samahan nyo ako guys. See you. Mag-repack tayo ngayon ng bigas. Yan, bigas guys. Yung busy pa ako. Hindi na, palit magkuksus. Ano ito? Ang dungan na tagkawin dito ila sa ila ha? Ang pakpak bugas. Ayan, mag-repack ako ng bigas. Lagay mo ito doon din. Mga tapos na. Oh, lagay mo dyan sa gilid para bilang natin kung ilan na yung napa. Dito mo hawakan mo. Mabutbut. Ayan guys. Nakaripak na ako ng mga iilan. Tag 2 kg to guys. Ilang bahay ba dito? 10. Ayan. Ilan na yan? 2, 4, 6, 8. 8. 8 na ba? Uy, patong-patong ilagay mo sa gilid ah. Baka mabutas. So na lang ipak ko guys, bigas at lalagyan na lang ng mga sardinas o ano-ano kasi alam mo na, pandemic. Instead na kung ano-ano ibigay mo regalo, ito na lang at mapakinabangan pa nila, diba? Two, 4, 6. Ilan ba doon? 3. 3 bahay doon sa taas. 3, 4, 5. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11. Apil natin sa nung room. 9. Kana sa tindahan, di ba magparapol po sa tindahan? Na magpuno-puno. Ako na ito pang sa tindahan. Yan po itong magataghatag. Kini sa Christmas party man ako ni hatag. Last December, ganun din kasi guys, namigay din ako. Tapos nung
kasagsagan ng COVID, nag-start yung COVID, namigay din ako ng relief goods. Ayan. So, 4, 6, 8, 10. Kulang na lang na isa. Sobra pa ang sa bag. Balik sa tindahan. Ano, latuon mo. Ah. Saan, panghatag niyo? Christmas party. May panghatag na ako. Oo. Secret. Ako yung kibalik ko ano? Kadabal eh. Tagabalay, radi ay, na ako bunod. Tapat-tabot na ipabulot ko. Di mo na ipabunot. Ako na hatag. Katong sa tindahan, bunot-bunot. Wow na daw. Oo. Dito mo ako siya, pwede. Ha? Gusto nila na. Sa Hong Kong, maguna ako lagi palit. Bakit hindi mo pinigay sa amin? Sabi nga ni Dayan. Sabi nga ni Dayan, ano daw. Ako ulit. Iyan na daw. Bosyo. Maingay ah, sikreto to. Hindi na ba? Kaway nakabaluan eh, na para to sa Christmas party, sikreto. Nagpanbas ka dito, Ayan na guys, nakapag-repack na ako. Ayan. Ayan. Ito para sa Christmas party. Lalagyan ko pa yan ng mga noodles at saka dilata. Saka ito naman ay para sa aking tindahan. Ano lang pa, pandagdag doon sa raffle ko. Pang raffle, giveaway sa aking tindahan. Pag may customer ako, pabubunutin ko sila. Tapos ayun, magpapak din ako ng macaroni. Ayan. Okay, iligpit muna natin. 1, 2, siyang. Ligpit ko muna to. Wakan. Makita ka? Hindi na, kanila. Ayan siya. Mana? Send mo na lang yun sa Oh, let me up with a bright smile on now.